At dahil ngayon lang tayo na libre, akit tayo ng Maliko ulit. Paparinig ko sa inyo yung bagong pipe ko. And of course, magdadala tayo ng reflectorized vest dahil baka gabihin tayo. Kahit di bagay sa forma. Dublin Putz, train Dublin Putz. Tama po yung naririnig ninyo. Ito na po yung tunog ng aking motor ngayon. Medyo kalmado na siya. Hindi na siya gaya ng dati. Sa mga hindi pa nakakarinig ng dating tunog na itong motor ko, panoorin nyo po yung mga last vlog ko. I-compare nyo po yung tunog niya dati kaysa ngayon. Para sa akin, mas gusto ko ito ngayon eh. Mas tahimik. So hindi siya nakakayang biritin. Hindi siya ganun kabulahaw. At mas torquey siya. At dahil 2025 na, welcome sa akin channel. Sa mga bago pa lang po dito, ako po si Lolo Max. Mostly mga vlog ko ay karamihan tungkol sa motor na to. Minsan namamasyal din, tungkol din sa pasyal, tungkol sa kung saan saan. Sana maayos po tayo lahat ngayon 2025. Ngayon lang nagkaroon ng oras, kaya eto. Siyempre wala naman tayo ibang pupuntahan talaga. Malapit-lapit dito. Kung gusto nating magmuni-muni, dito lang sa Maliko. Kasi an hour distance lang dito sa sa bahay. Kaya very accessible po sa akin to. And napakaganda kasi itong lugar na to. Kaya ganun. At kung papansinin niyo, nabawasan din po ang kanyang backfire. Yun nga, i-base nyo po talaga dun sa mga sa previous vlog ko. Hindi ko kasi alam kung paano kunin yung mga dating vlog ko na ilagay dito sa video na to eh. Hindi pa ako ganun kagaling mag-edit. At saka para panoorin nyo na rin po talaga yung mga vlog ko dati. Sa anong kadahilanan kung bakit tayo nagpalagay na ng silencer or pinahinaan na natin yung ating motor? Una, kasi sa totoo lang, hindi rin po siya masaya kapag yung single cylinder. Tapos medyo mabulahaw po talaga siya kapag hindi siya ganun kasayang pakinggan, ika nga. Para lang siyang yung mga 150cc na pinaingay. Mas buo lang po talaga ang 400cc. Kasi nga 400 siya eh. Sa long ride, medyo masakit din po siya sa masakit din siya sa tenga, masakit sa dibdib. Yun lang yun. Hindi rin siya nakakatuwa. Maganda pagka yung mga short ride, ganun. Maganda siyang pakinggan eh. Pero para sa akin, mas maganda pa rin yung ganito, yung tahimik. Kaya nang sinabi ko sa mga previous vlog ko, kung yung iba nagpapagawa ng tambucho para pahingayin, ako naman para patahimikin. Bakit di na lang yung stock ang ginamit ko? Yun nga po, ayoko po talaga yung tsura ng stock. Mas gusto ko po talaga itong bullet, itong aking pinagawa. Number 2, marami po kasi ngayon mga bayan, mga probinsya na binabawal na rin po talaga ang maingay na tambucho. Gaya po sa part ng Cagayan po ata yun. Hindi lang ako sigurado pero may napanood ko sa akong vlog. Kahit na inline 4, kahit na big bike, ay kanilang hinuli. Kanilang pinagsabihan talaga na bawal nga daw po ang maingay na bike. Gaya po sa amin, dito sa aming bayan sa San Manuel, bawal na po ang maingay. Mainam na po yung sumunod po tayo sa batas kaysa po makipagtalo pa tayo pag pinitan ang gusto natin. Diba? Wala nang po mawawala eh. Sumunod lang tayo sa batas. Kung tayo ay hindi nahingahan sa ating motor, may mga tao po kasi mga nagpapahinga na nabubulahawan sa ating mga motor. Whee! Welcome ulit sa Maliko! Ang gagawin lang natin dito ay kakain. Magpapalamig. Medyo mainit po yun sa amin. Ewan ko baka mamaya palalamig. Gaya po nung nabanggit ko kanina, nagbago din po talaga ang performance niya.
Para sa akin mas naging torquey, or I don't know, dahil sa siguro ito nabibirit ko na maayos nang hindi ako nahingayan. Kaya ko na siyang i-rev hanggang 6,000 RPM. Unlike before, 4,000 pa lang nagsiship na ako dahil nga sa medyo masakit na sa dibdib yung kanyang dagundong. Meron nga po pala akong panawagan sa mga nanonood po sa akin ngayon. Kayo ay aking subscriber o hindi. Sana po pag pupunta pa tayo sa mga lugar na ganito, iuwi na lang po natin mga basura natin. O wag na po tayo magkalat, wag na po tayo magbandal. Kasi nung bago pa po tong lugar na to, ginagawa pa lang kakatong kalsada, ang ganda eh. Kasi parang alam mo, nature talaga yung datingan, wala pang mga establishment dati. Tapos ngayon medyo dumadami nang dumarayo dito, dumarami na rin po basura. Kaya yan. Yan oh, di ba? May mga bandal. Parang, come on, we're old, man. What's up, brother? Sa aking mga subscriber po sa YouTube, follow naman nyo po ako sa follow nyo rin po ako sa aking Facebook page na ito, Lolo Max. Dahil napakakonti pa po ng ating followers dito. Nasa 300 pa lang. So sana supportan din nyo po ako dito sa Facebook. Kaya nang pagsuportan nyo po sa akin dito sa YouTube. Sa mga natutuwa sa akin, sa mga nainis sa akin, kung meron man, follow nyo pa rin ako. At kung nakita nyo po ang aking post dun sa YouTube, Facebook, na may bago po tayong clothing, sabihin ko ba clothing line or basta mayroon po tayong t-shirt na i-release by this February po siguro yun. Baka kasi matatapos ang kanyang pagluluto dahil hinahain pa lang po. Baka matatapos pa lang po itong lutuin by this January 30. Kaya expect po na na pupost ko po ulit yun ating t-shirt pag natapos na to by February po siguro. At ang kanyang price doon na rin po. Pag kayo po ay bumili sa ating t-shirt, may kasama na po itong 2 sticker at 2 pagmamahal. Wala pa po kasi ako may ibang may bigay na ano ba? Basta yun. Kaya kung ginawang gano'n na rin po yung logo natin, kasi may mga ibang mga classic riders kasi na tipong hindi talaga sila nagsusuot ng mga jerseys or mga vests, gano'n. Kasi nga minsan sa totoo lang, sabi nga nasa forma din eh, di ba? Parang I don't know. Kapangit din kasi pagka tayo, di ba, naka-classic tayo tapos yung forma natin parang di ba? Alam niyo na. Kaya ganun po yung logo natin. Para at least ganun na rin yung t-shirt natin. Para may suit pa rin natin kahit na, di ba, pwede siyang pamporma. So, i-model po natin yan pagka nagawa na yun. Ay, sariwang hangin. Amoy Ranger. Shoutout mo sa inyo, kuya. Pabulin natin to. Ayun, napahinto nga tayo dito. Nakatawang pwesto eh, ganda. Well, kahit saan naman talaga tumingin dito maganda. Kaya nyan. Well, papakita ko na rin po sa inyo yung tambucho natin ngayon compare nyo po sa dati. Ayan na po siya. Parang yung may silencer lang din dati. Kaso kasi nung may silencer siya, eto medyo nakapaloob. And then meron siyang tornilyo dito. So, kada buga nung tambucho, para siyang nag-whistle. So, para siyang nagiging tunog bangka. Ngayon, kahit pa paano, hindi na siya tunog bangka. I love it. I just love it. Picture mo tayo dito.
At ating kakabit ang ating 360. Ito ka, panira ka eh. Oh, ha? So, kabit muna natin ang ating 360 bago tayo patuloy. Ay, putik. Lobat. Putik, lobat nga. Hindi ko na-charge. Okay lang. Visit. Ay, nako. Okay lang. Ang purpose ko naman talaga ngayon is mag-rides. Yun lang. Naisip ko rin lang, i-vlog na rin lang to. Pagpatuloy na natin ang ating pagbibiyahe. Yan, pakinggan nyo na rin po habang nandito tayo. Solo ika nga. Diba? Mas maingay pa yung NS160 ba yun? So, ito po siya ngayon. Andun pa din nga yung pagiging niya, yung pagka-base niya. Diba? Then, rev natin. There you go. Diba? Andun pa rin yung pagka-base niya. Kasi nga, hindi natin maiwasan. Sabi nga, 400cc yan eh. Let's go sa go. Kapag nakasalubong nyo po ako o natsambahan nyo po ako sa daan, pagka gusto nyo po ng sticker, hingi lang po kayo sa akin. Libre lang po to. And pagka bumili po kayo sa akin ng t-shirt, sabihin nyo po sa akin kung gusto nyo po magpadagdag sa dalawa, dadagdagan ko po. Huwag lang naman siguro 100 na sticker hingin nyo. Pag naging successful po itong itong pagbebenta po natin ng t-shirt na to, papagawa pa po ako na medyo marami-rami. Hindi lang yung ganitong design, kundi gagawa din po kasi ako ng sarili kong design na naangkop na rin po sa ating channel, sa ating way of life. Ang ganda dito sa part na to. Bueno, isa sa pinakamagandang spot dito. Yun po yung inakyatan ko nung nakaraan, nung huli kong vlog. Ito yun, dito po yun. Kaso close na siya. Okay. Pagka ganito po talagang weekdays, mangilan-ngilan po yung mga bukas dito na ng establishment. Unlike kapag weekend, nung oras pa lang ubos na yung ulam, galing po ako dito nung Sunday. Baka may magtanong din po kung hindi ba madulas ang ating gulong kapag ating binabengking dito. Hindi naman po. Kaya po nang sinabi ko nung nakaraan, I don't know kung anong vlog ko yun. Basta sinabi ko po kasi doon kung anong ginawa ako dito sa gulong para hindi siya masyadong madulas. Niliha ko po siya konti para po mawala po talaga yung mga dulas-dulas niya, yung mga wax na nakalagay. Kasi pagka binili po ang bagong motor, bagong gulong, meron po siyang wax, kaya ganun siya kakintab. Yun po ang dapat mawala muna, kaya nga may tinatawag tayong break-in period ng mga gulong.
ulit tayo sa ating ano, ang aking paboritong tambayan. Kaso pagka ganitong ano talaga, wala rin silang pagkain, kaya umakit pa ako para kumain. Diba? Dito po kayo tumambay minsan pag ano, Kalit store. May mga itag, ganun. Freshness. Woo! Dito talaga, pagka nandito ka, amoy pine tree. Wala ka maamoy na usok, galing tambucho. Kaya minsan mas gusto ko na pumunta rito kasi sa Baguio. Crowded na rin kasi sa Baguio eh. Pero sa Baguio, pupunta pa tayo doon sa Sabado. May imimit po tayong kaibigan doon. Isa rin po siyang vlogger na sumusuporta po sa akin simula umpisa. Limit po natin siya doon sa Baguio sa Sabado. Dumating kasi. Wow. Oh, grabe, nilulumot na to. Nilulumot na yung kalsada rito. Sa mga pupunta po rito, ingat po sa mga ganyan. Yung mga tuloy-tuloy kasing ano yan eh, tubig noon pa yan. Parang simula nung pupunta ako dito, yan dyan na yung tubig na yan eh. Ayan yung sinasabi ko, yung ganyan, yung tipong ganda sana ng bato dyan, ang ganda ng view. Kaso binandalan. Naku naman, kaya naman kayo. Kung dadayo na nga kayo dito, maninira pa kayo ng... Ay, naku naman. Naku. Ito yung ano eh. Ito yung nagiba yung ilalim nito eh. Delikado to kapag ano. Walang laman sa ilalim yun eh. Parang tulay na lang yan eh. Yun oh, yan oh, walang laman yung ilalim. Kaya hindi pwede magsabay-sabay dito eh. Pagka ganitong motor, okay lang. Ito yung mga cafe na ano, na medyo sumisikat na rin ngayon dito. Mga pinupunta ng mga vloggers din yan eh. Sila Jawo, napunta na rin dyan eh. Jawo, sila Watermax. Hindi ko lang kung dumaan na dyan si Reed. Pero hindi talaga ako pang ganun eh. Ayoko yung ano, I mean, hindi talaga ako yung tipong mahilig kumain sa mga ganyang restaurant, sa mga cafe, mga mamahalin, ganun. Ayoko. Pangkarinderiya lang talaga ako. Yun lang talaga yung kayang budget ko, number 1. Number 2, yung lasa, yung panlasa ko. Pang ganun lang talaga ako, pangkarinderiya, mga tipong pangpapaitan, ganun. Yan, dito na tayo kumain. Ito kasi yung dating viewpoint eh. I mean, dati kasi yung viewpoint doon. Tapos nalipat na dito. Yan, medyo marami yung nag-stop over talaga dito. Dahil sa gilid, para may mga parada pang mga sasakyan dito pag nagkataon. Ay, sana may ulam pa. Ay, grabe oh. Tad-tad ng sticker oh. Ay, taman tayo. Tambay muna tayo sa taas. Mamaya tayo umuwi. Nandito tayo sa may putikan. Siguradong walang ibang paparada. O, diba? Oh my god. Look at that view, man. Ang sarap. Sunlalim dito, kakalula. Ganto.
Dito lang banda yun dating viewpoint, dyan banda yun. Tapos lumipat na sila banda ron. Though maganda rin naman yung view doon. Kasi dito sa totoo lang, hindi naman ganun ka tanaw yung view At least kasi doon talaga makikita mo yung yung bundok. Update ko na rin kayo kung ano yung mga nangyari sa motor natin simula nung ating binili to. Kung ano yung mga minodify natin, kung ano yung mga pinalitan natin. Umpisan na po natin dito sa kanyang cockpit. Yan. Dito sa kanyang cockpit, ito sa may Monobella, pinalitan na po natin ito. Okay, from nasa 7 or 9 inches high, ganun yung stock. Naging 2 inch high na lang siya. Kaso mas mahaba siya ng 1 inch both side. And side mirror, nag-bar and mirror na rin tayo. Tinakpan na rin natin siya ng bolt. Lagay na rin tayo ng ng windshield or windscreen. Doon na rin natin nilagay yung mga natin, yung mga ng RFID natin. Dito naman sa baba, ang ating mudguard, pinutulan lang natin kasi before meron itong medyo mas mahaba to ganyan. Tapos meron siyang parang bracket pang ganun. Tinanggal lang natin yun kasi para sa akin masyado kasing bulky. Then banda dito, yung kanyang sticker na Motor Star, ito may mga bakat-bakat pa, hindi pa ganun kalinis yung pagkakagawa ko. Pero ito kasi lagyan ko ng sticker to before. And then tinanggal ko din. Pangit kasi. Yun, yung Motor Star, tinanggal na natin. Kasi nga, ayoko po talaga yung design niya. Kaya, yun. Tapos, tambucho. Pinalitan na rin natin. Instead of dual exhaust, dual yung canister niya, naging isa na lang. And, yung Cafe 400 na nakalagay din dito, tinanggal na rin natin. Yung reflector dito na pwedeng paglagyan ng ng plate number, tinanggal ko din. Nilagay ko na lang sa bandang itaas para at least mas nakikita kasi nung nung plate light niya. And meron din pa palang siya dito. Meron din pa palang siyang reflectorized dito, reflector. So tinanggal ko na din. Ayoko lang. Dami kasing kulay. The rest, same lang. All stock. Engine, stock. So from stock, ganito na yung itsura niya ngayon. Sa ngayon, yun na lang po muna ang ating vlog. Pasensya na dahil dito ako lagi pupunta. Dahil hindi po talaga ako nagsasawa sa lugar na to. Dahil tignan nyo, gaano siya kaganda. Ay. Maraming salamat sa mga nag-stay sa akin dito sa akin channel. Magmula umpisa hanggang 2025. So, asahan po ninyo na mas marami po tayo may upload ngayon. Mas marami tayong vlog na sana may matututunan kayo, may inspire kayo sa mga aking mga pinagagawa. Kahit minsan walang kwenta sa akin, pero sa iba talaga is may mga kabuluhan. Maraming salamat. Uy, yun pa pala. Ito, naglagay din pala ako ng filter. Ito, magkano rin lang to? Nasa 30 pesos, parang ganun. I don't know, kalimutan ko na. Naglagay din ako nito. Ordinary lang din to Di ba? Ganun lang kamura yung mga kanyang piyesa. Maraming salamat ulit. So, see you to the next vlog. Ay, God bless us all. And don't forget to pray bago pumalis ng bahay. Okay, sa lahat po ng ating gagawin, samahan po natin ng dasal. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Ciao!